Meron na bang na-identify na papatawan ng disciplinary action ng PDP-Laban? Yes, meron kami mga na-identify doon na 5. Hindi sila masyadong active kaya yung names nila escape me, except si Attorney Vic Garcia kasi kilala ko naman siya talaga personal. Pina-check ko nga sa HQ, sabi nila mga 5 to 10 pa nga daw. So, yung disciplinary action? Up to expulsion. Because of this is an act inimical to the party. I mean, using in an unauthorized way the name of the party, singing the national anthem incorrectly, ganon. Wala. Wala pa rin nagpapanood. Wala, hanggang ngayon sa inyo ko pa rin naririnig. Wala. Okay, I met with our headquarters. Sabi ko, kumusta ang membership database? They have encoded 93,000 nationwide. And then 300,000 pa daw yung estimate nila sa application forms.